2022 na. At naghahanap ka ng bagong mapapasukan. Sa mga website na ipapakita ko tiyak masasagot ang problema mo. Kaya panoorin mo lang ang video na ito at huwag kalimutan mag-like at subscribe. Mga website na work from home at patok na patok this 2022. Una, remote tasks. Ano ba ang remote tasks? Ang remote task ay isang online taskang platform na ang focus ay ang pagpapabuti ng AI o Artificial Intelligence. Maraming klase ng trabaho ang pwede mong pagpilian. Tulad ng transcribe ang text and audio, label ang images, and label ang leader data. Kung baguhan ka pa lang, irerekomenda ko na magsimula muna kayo sa transcriptions job. Ano ang qualification para makapagtrabaho sa remote tasks? Wala pong qualification, kahit elementary pwedeng makapagtrabaho dito. Ang kailangan mo lang ay PC, Gmail account, at PayPal para makuha mo ang sinahad mo. Magkano ba ang pwedeng sahurin sa remote tasks? Depende yan sa klase ng task. At nakadepende din kung sisipagan mo. Pwede kang magtrabaho kahit anong oras mo gusto. Base sa aking experience, ang aking task na ginagawa ay transcription at kumikita ako ng 3,000 hanggang 5,000 kada linggo. Pinapadala ng remote tasks ang sahod nyo tuwing Miyerkules sa inyong PayPal. Scam ba or legit ang remote tasks? Sa aking experience, ang remote tasks ay legit work from home na nagbabayad at meron itong community sa Facebook at Discord. Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-register na kayo sa remote tasks at mag-simulang kumita.